Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Babae na hold up habang nagla-live selling. Identical twins mula Australia, iisa lang ang boyfriend. Ang kambal gusto pang sabay na magbuntis. Naglalakad na lalaking tila naipit sa traffic sa Ortigas, kinaaliwan ng mga netizen. Epic fail na picture ng isang turistang Pinoy sa Turkey, nagpa-good vibes. Ang lalaki di man lang daw sinabihang may tissue pa siya sa noo. Concert ng American singer na si Love, dinagsa ng Pinoy fans. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga posts na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and the viral show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen Ow-Yong at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, hold up sa live selling. Nasa gitna ng pagbebenta ng mga bag online ang isang babae mula Laguna nang biglang pasukin ang kanyang bahay ng dalawang lalaking tumangay ng nasa mahigit 100,000 pisong halaga ng kanyang alahas at cellphone. Ang isa sa mga suspect, kapitbahay lang pala ng biktima. Panuorin ang mga tagpong yan sa trending report ni Pamela Adriano. Meron pala tong gasgas sa gilid. So, ayan siya, mami. Sorry, may gasgas pala yan sa gilid. So, ayan siya. Bigay ko lang to 150 pesos. Pero, ang bongga na yan. Sa gilid, lagyan nyo na lang po ito ng Mami Joy Llamas, lagyan nyo na lang po siya. Meron siyang, meron siyang rubs dito sa may gilid. Ayan siya. Lagyan nyo na lang po siya ng black pen. Ayan. Pwede nyo po siya lagyan ng black pen. Pero, yung quality po niyan, tsaka yung loob nito is napakaganda pa niya talaga. Sa corner, meron lang po siya na gasgas. So, may black. Tapa. Iba rin yung mga lasi. Asan yung pera? Wala po kaming pera, kuya. Nasa gitna ng online selling ang babaeng ito mula Laguna nang bigla na lamang pumasok sa kanyang bahay ang isang lalaking nakasuot ng helmet. Agad ibinaba ng lalaking ito ang cellphone na ginagamit ng babae sa kanyang live selling at saka pinadapa ang babae at pinatanggal ang mga suot niyang alahas. Ayon sa biktima na kinilala bilang si Agnes Serafica, wala raw siyang nagawa kundi sundin ang lalaki dahil nakita niyang may dala itong baril. Dagdag pa niya, talagang wala raw siyang maibigay noong mga oras na hinihinga siya ng holdaper ng pera. Bukod sa lalaking naka-helmet, ay may kasama pa itong isang lalaki na nakabantay sa may pintuan ng bahay ng biktima. Umabot sa mahigit 100,000 piso ang halaga ng alahas at cellphone na nakuha ng mga sospek sa biktima. Sumuko naman na ang mga sospek sa pulisya at napag-alamang isa sa mga ito ay kapitbahay pa ng biktima. Ayon sa Santa Rosa City Police, naikwento raw ng tatay ng biktima sa isa sa mga sospek na may nakatagong 3 milyong piso sa kanilang kwarto. Kaya ito raw marahil ang pinag-interesan ng mga lalaki. Sa ating next viral story, hating kapatid. Sa buhay natin, mataas ang tsansang meron na tayong nakilala o nakitang mga kambal. Yung iba'y hindi magkakamukha at meron din ang mga tinatawag na identical twins. O yung magkahulma talaga ang itsura. Pero ang kambal na ito mula Australia, bukod sa pareho na sila ng mukha, paraan ng pananamit, ng kinakain at tinutulugan, pareho pa sila ng boyfriend. Tama ho kayo ng dinig dahil ang kambal na sina Anna at Lucy engaged na sa iisang lalaki. ang kakaiba at komplikadong love story. Panuuri natin sa report ni Mili Borja. Two-in-one. Tila ganyan ang setup ng identical twins na ito mula Australia. Mula kasi sa pananamit, tinutulugan at kinakain, pareho sila. Pero hindi lang yan ang nagpagulat sa mga netizen dahil bukod sa parehong nakagawian, iisa lang din ang kanilang boyfriend. Ang magkapatid na ito ay kinilalang sina Anna at Lucy DeCinque na ipinanganak na identical twins. Pero di gaya ng iba na nais magkaroon ng sariling identity na iba sa kakambal, ang 35 years old na magkapatid dumaan pa sa plastic surgery para umano mawala ang mga bagay na nagpapakita ng kanilang kaibahan. Sumikat ang dalawa sa reality TV show na Extreme Sisters sa Australia kung saan kiniklaim nilang sila ang most identical twins in the world dahil para sa kanila, iisa lang sila mula sa pisikal na katangian, pag-iisip, maging sa tinitibok ng puso. Ayon sa dalawa, napagdesisyonan nilang sabay na i-date ang lalaking nagngangalang Ben Beard na nakilala nila sa Facebook. Noong una ay magkahiwalay pang message ni Ben ang magkapatid. Ngunit makalipas ang 6 na buwan ng pakikipag-usap, naramdaman ni Anna at Lucy na pareho nilang gusto ang lalaki. Paglilinaw rin ng dalawa, walang selosang nangyari sa kanilang relasyon. Pero kahit engaged na si Ben sa magkapatid, hindi pa rin sila maaaring magpakasal dahil labag ito sa polygamy laws ng Australia. Bukod pa rito, inamin ng kambal na gusto nilang sabay na magkaanak kay Ben ngayong taon. Pero sa kabila nito, magiging masaya pa rin daw sila kahit isa lang ang mabuntis. Sa ating next trending story, traffic pa rin? Pagdating sa traffic, hindi talaga magpapahuli ang Pilipinas dyan. Kaliwat kanan yata ay dama mo ang nakakapanginit na ulo na traffic. Kahit malapit pang yung pupuntahan, malamang ay aabutin ka ng ilang oras bago makarating sa iyong paruroonan. Pero kakaiba na siguro kung pati ba naman sa paglalakad ay dama mo pa rin ang traffic. Katulad na lang ng lalaking ito na naispata ng isang netizen na kahit nga sa paglalakad ay natatraffic pa rin. Gaano ba kalala ang traffic na ito? Panuurin sa trending report ni Liway Abas. Traffic dito, traffic doon. Kailanman ay hindi talaga nagpapahuli ang Pilipinas sa usaping trapiko dahil sa araw-araw nating pag-alis sa bahay para pumasok sa trabaho o eskwela, malaking ambag talaga ang traffic kaya tayo nalilate. Kahit pa siguro maaga ang uwian, basta maabutan ng traffic sa daan, tiyak ay makakauwi kang tapos na ang hapunan. Mapamotorsiklo, bisikleta o kotse pa ang gamit, hindi ka pa rin makakalusot lalo kung matinding traffic na ang nag-aabang sa'yo sa kalsada. Kahit nga siguro na maglakad ka na lang para makauwi agad, ay dama mo pa rin ang pangmalakasang traffic ng bansa. Katulad na lamang ng lalaking ito na viral ngayon sa social media at nagpa-good vibes na rin sa netizens. Siya kasi ay naglalakad sa kahabaan ng Ortigas Avenue Extension na matindi rin ang traffic. Ang lalaki, para na rin may sasakyan sa lagay na yan dahil sa bawat paghinto ng mga sasakyan ay napapahinto rin siya para hintaying umusad ang mga ito. Naman ang netizens, kahit medyo nakakapanginit na ng ulo ang traffic na naranasan ng lalaki, ay idinaan na lang nila ito sa mga pabirong komento. Ang video ni Kuya mula sa Facebook post ni Pinky Santos ay nakatanggap na ng 35,000 laughing reactions at halos aabot na sa 1 million views. Para sa ating next viral story, epic fail! Nagpa-good vibe sa mga netizen ang ibinahaging picture ng isang Pinoy solo traveler sa Turkey. Ang lalaki matagumpay namang nakapagpa-picture sa dinarayong Basilica Cistern matapos makisuyo sa isang foreigner. Pero nang makita na nito ang mga larawan, napakamot ulo na lang ito. Kung bakit, alamin sa trending report ni Angelica Cosme. Instant good vibes ang atid sa netizens ng ika nga nila'y epic fail picture na ito ng isang turistang Pinoy sa Istanbul, Turkey. Si Jonathan Baleos kasi na isang solo traveler nang isuyo sa isang foreigner na picturean siya sa dinarayong Basilica Cistern matapos ang kanyang halos 2 oras na pagpila. Napagbigyan naman ang kanyang request. Sa katunayan pa nga raw ay marami siyang beses kinuna ng litrato kaya naman todo pasalamat siya dito. Pero nang makita na ni Jonathan ang mga picture, nako, kamot ulo talaga dahil may pira-piraso pa pala siyang tissue sa noo. Kaya naman ang bakasyonista napasabi na lang na may galit ata yung nagpicture at hindi man lang daw siya sinabihan. Biro tuloy ng ilang netizens, baka naman kasi akala daw nung nagpicture ay props niya ito. Habang may ilan namang nagmagandang loob at gumawa ng edited versions ng naturang larawan kung saan nawala na ang mga nakadikit na tissue sa noo. Kwento ni Jonathan, nakita niya nga ang mga edited picture na ito kaya naman natawa na lang din siya. Sa huli, payo naman ito sa mga katulad niyang solo traveler ay i-check daw maigi ang sarili bago magpa-picture kung may dumi ba sa mukha o sa damit. At gaya raw ng natanggap niya na payo mula sa netizens ay magdadala na lang din siya ng tripod sa susunod. Ang Basilica Cistern ay itinuturing bilang largest ancient underground cistern sa Istanbul at isa sa mga pangunahing tourist attraction sa nasabing lugar. At para sa trending showbiz balita, concert ng American singer na si Love dinagsa ng Pinoy fans. Mga detalye sa report ng ating showbiz angel. Dinagsa ng Pinoy fans ang pagbabalik Pinas ng American singer na si Love para sa kanyang Between Albums Tour na ginanap sa Mall of Asia Arena nitong September 11. Ang concert venue na puno ng liwanag mula sa Filipino Blue Cruise o sa mga certified lover. Ilan sa mga pinerform ng American singer ay ang I Love You Like That, Powers in the Rain, I'm So Tired, Who, at ang I Like Me Better. Special guest naman dito ang American singer-songwriter na si Alexander 23 na inawit ang I Don't Know You Yet. But can you find me soon because I'm in my head? Yeah, I need you now but I don't know you yet. Para naman sa 24-year-old na si Jace, ito na ang peak ng kanyang fanboy life. Ang binata, dumalo lang daw mag-isa pero umuwing maraming bagong kakilala mula sa di malilimutang concert experience. Samantala, sa isa namang post ni Love habang siya'y nasa bansa, nagawa pa nitong kumain sa isang sikat na fast food chain kung saan game na game pa itong sumampol. Bago ang Manila concert, unang nagtanghalang mga awit sa Waterfront Hotel sa Cebu nitong September 9. Kung matatandaan, huling nasa bansa ang American singer noong 2019 para naman sa Love Live in Manila na ginanap sa Aranera Coliseum. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng ating commuter na traffic. Eto nga't nasa sidewalk na siya pero tilang nakahinto rin siya na parang sasakyan dahil naipit siya sa traffic. Nako, Only in the Philippines. Grabe naman yan, di ba? Nakapanglulumo namang isipin na kahit po ang daan na para sa tao na dapat siyang lalakaran ay ayun na po, naukupan na po ng mga motor, bisikleta at mga sasakyan. Kaya mismo ang tao hindi na rin makadaan, hindi na makalakad, o di ba? Paano naman po ang kanilang kaligtasan? Kaya naman calling LGUs o di naman po kaya ang ating mismong gobyerno, kailangan masolusyonan na ito. Dahil mismo po ang ating mga kababayan na naglalakad sa kalsada, wala na po silang ligtas na madadaanan, o di ba? Siyempre, napakalaking problema to kung iisipin. Dinaan na lang nga po siguro sa katatawanan o tila parang joke na lang, para medyo light, hindi masyadong heavy. Pero ang katotohanan, kung ganito lagi ang ating aasahan at sasalubong sa ating pang-araw-araw, ayan po, na paglalakad, papunta sa trabaho, sa eskwela, o kahit sa malapit lang po napupuntahan, di po ba nakaka-stress? Hindi na po masaya yan. Kaya naman sana ang ating mga otoridad, aksyonan na po ito. At lagi po tayong mag-iingat at kung kakayanin po, magbigayan po tayo sa kalsada. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya na may itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at ipo-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and the Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen Ow-Yong. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Mga trending videos na pinag-usapan at ngayon may matututunan dahil malaliman ang detalyeng ibibigay sa TNVS Trending and Viral Show. Araw-araw kasama si Karen Ow-Yong.